There's a part of my brain, there is Nicole Hyala. You're part of my DNA, you're part of my system. Yung araw-araw kahit anong gawin ko, hindi naman siya mawawala sa isip ko eh. Continue to support each other. Mahirap iwanan yung tandem na nakilala mo na. Masarap makilala yung partner na lubusan. Pag nakilala mo yung taong yun, magpapasalamat ka kay Lord eh. Lord, ba't kaya siya yung tinandem sa akin? Ba't kaya siya yung pinakilala sa akin? Pag nakita mo yung lalim ng tao, magpapasalamat ka kay Lord, magpapasalamat ka sa partner mo. Always treasure your partner. Don't treat them as just as your radio partner, but a friend. For Nicole, I was not able to express it all throughout the years. Yung impact sa akin, I was not able to express it kasi nga introvert ako, nonchalant ako. Pero yung impact na nagawa namin sa isa't isa, yung impact na nagawa sa akin ni Nicole, it's something that I will cherish forever. Yung araw-araw kahit anong gawin ko, hindi naman siya mawawala sa isip ko eh. Kahit nagpapakain lang ako ng aso, laging may presence. Yung pangalang Nicole Hyala, yung simpleng kunyaring nagkakwentuhan lang kami ng family ko. There's a part of my brain, there is Nicole Hyala. 20 years tayo magkasama eh. Kahit tumatahi ako, nasa isip kita eh. May ganun. Kasi you're part of my DNA. You're part of my system. Ipa-flash ko na lang, Nicole Hyala, para yung makikita mo eh. You're part of my system. That's 20 years. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.